lami man ang tanaw na buwan ay. Doon ang bukid na. Yeah, I'm with Haro. Yeah, Wala lang slide. I'm with the gang. Naay kuan sa Tubigon dugay, layo pa to sa Tubigon eh. Oh, una kalapit ay no? Asa pa taman yun to? Naara ba ibang inasal sa Tubigon kay? Score invisible virgin. Ay mga inasal sa Tubigon. Nya. Nakalimutan ko na yung pitaka. Bitaka may kinahanglan na may chikas. Dito ay mga unta di may buto. Kalapi na ba? Harold, tamang restaurant. Kaya ang gusto ni Harold guys, restaurant. Ito yung paborito ko. Ibang weakness kay restaurant. Hi guys. Tubang sa gamay ka LP. Makita sa kailpa. Makita sa are. Ayan, papilas. Lamig man eh. Lami dyan na. Saan man na? Maot man pagkahulungan, di ko katunong. Umog pa ba? Guys, nanami sa Kalapi. Joy, nami Kalapi. Lugar nila Ate Joy Nat. Simbahan sa Kalapi. Ako na yung beautiful nga church. Ako mo din na. Lugar, di naman ito kalugar balik. Dako din no, ilang simbahan no. Sintro na niya. Na ila Joy dapit ane. Merkado. Oh, neighborhood sa Calooy. Ayun, nagilabot kay ulit na lang buhay. Paghanap bit. Ay, naku, nagbahin sa Calooy. Ay, naku. Udah ko nila ba? Hindi ako gamay raman na kayo. Hey guys, diyan namin karon sa namin sa second floor sa Mang Nasal School. Dahil gusto maniharo. Malagi basa ni ka. Kumira. Kaya pag ako, asa naman to? Kami kayo kami kayo ang beauty ng building sa Mang Nasal sa Tubigon. Pa sila si Kyle nag-order pa sa tulong.
Nakita mi si Oy Oy dito sa Friends Kaluoy.